short and long-term trauma interventions or programs to address this impact to the OSEC or OSAIC survivors? Ang DSWD Attorney Cat is the lead agency sa Interagency Council Against Child Pornography and also the lead agency para sa recovery reintegration ng ating mga victims ng OSAIC. So, ang DSWD, nag-train kami, yung tinatawag nating multidisciplinary team training composed of social workers, local sa DSWD sa amin sa central office, as well as the police, the law enforcers, the judicial, doctors and nurses. Nagkakaroon kami ng case conference. So, pag napunta sa amin yung bata, meron ka agad yung case conference. So, for the short-term trauma, i-assess namin kung ano yung treatment plan within the next 6 months. And then, kung hindi talaga ubra yung 6 months sa kanya, may long-term pa rin kaming treatment plan. As well as developing other coping mechanism, meron kaming tinatawag na trauma-informed care na ibinibigay sa kanya. Ang ating mga social workers ay trained dito sa trauma-informed care. Meron din tayong mga forensic social workers na nakikita yung iba pang mga trauma na ine-exhibit nila. Sa short-term trauma, nakikita natin yung physical changes sa kanila eh. Katulad ng sinabi ni Kuya Ted kanina, yung hypersexual activity nila or highly sexualized activity, nangyayari yan. Pero paano hindi nakikita? Oo, meron din naman na opposite, na sobra siyang naging timid. At ito, dito dinidevelop ng DSWD yung treatment plan sa kanya. Dito sa loob ng shelter at maging sa paglabas niya sa shelter ng DSWD. As a Krylova, currently, around how many shelters po does DSWD have that can accommodate victims of OSAIC? Ang DSWD totally has 71 centers nationwide. Nevertheless, 28 of those centers are focused in catering victims of OSAIC. So this is spread all over the 16 regions dito sa ating bansa. For this year, we have 64 victims of OSAIC na nakaspread out din dito sa mga centers na ito. But in 2018, we served 320 victims of OSAIC. What is the average length of time for an OSEC victim to stay inside the DSWD shelter or facility kaya? Ang prescribed time namin is usually 6 months. So, depende on dun sa trauma na inabot ng bata na ito. So, pwede siyang mag-extend, pero ang advice namin is not more than 2 years. So, yung 6 months na yon, dinidetermine ng DSWD yung possible na pwede natin siyang ma-reintegrate. So, lalong-lalo na kung yung parents or yung guardian yung perpetrator. So, definitely, hindi na natin siya pwedeng ibalik doon. So, hahanap tayo ng next of kin na ipe-prepare natin yung next of kin kung ano yung pinagdaanan nitong bata so that they can respond emotionally din sa pangangailangan ng batang victim ng OSAIC. Or if hindi possible ang next of kin, the other option is foster or adoption. Thank you, ASEC. Ang IJM ba participates in the aftercare program of DSWD? And if yes, how po, Kuya Ted? Yes, Attorney Kat. Hindi nagtatapos ang partisipasyon ng social workers natin doon sa rescue. Patuloy ang ugnayan nila pagtulungan sa DSWD social workers. Ang DSWD social workers, nakatutok sila doon sa pag-alaga, pagtugon sa kailangan ng bata habang nasa shelter. Yung social worker naman natin being members of the MDT or yung multidisciplinary team, hinahawakan naman nila yung pamilya o relative sa community. Ina-assess nila kung may kapasidad yon, kung darating ang panahon na pwede nang ibalik yung bata sa community, handa ba yung babalikan. So, dinadala ng social workers natin, pati na yung mga social workers sa local government, yung mga assessment nila, doon sa quarterly case conference na nangyayari para i-monitor ano na ang sitwasyon, ano na ang mga dapat pang gawin na ikakabubuti itong biktimang ito. Sa dinami-dami ng reported online sexual abuse and exploitation of children cases na reported na NICMIC o ang tinaguriang National Center for Exploited and Missing Children, noong 2018 na report paano makaka-cope ang gobyerno sa problemang ito? Babalikan po natin iyan at sasagutin po yan ni Assistant Secretary Krylova.
Hanggang sa nung nangyari po yung event na tinutukan ako ng kutsilyo, na sinabi nung kanang kamay ng boss namin na papatayin niya ako. I ran to the bathroom. Yung natitira ko pong strength nung time na yun, iniyak ko sa Lord. Actually, hindi ko alam kung totoo o hindi si Lord nung time na yun. Basta sinabi ko lang na, Lord, if you are real, please take me out of here. So parang si Lord na lang yung only way out ko para makalabas ako sa situation na yun. And miraculously, kinabukasan dumating po yung mga police and BI together with IJM. So I believe na nung the night that I cried out to the Lord, narinig ni Lord yung prayer ko. Masasabi ko po para dun sa mga bata na nakakaranas or kung hindi man sila bata, nakakaranas sila ng pinagdaanan ko before. Huwag silang matakot. Just like what I did. Cry out to the Lord. Kasi before, hindi ko din alam kung totoo ba talaga si Lord or sabi-sabi lang siya. Pero that time na nag-surrender ako sa Kanya, na parang wala na akong lakas sa sarili ko lang. So, nag-rely ako sa Kanya. Nangyari yung pinag-pray ko. Na-rescue po ako. So, huwag silang mawawalan ng pag-asa.